Alright! What's up sa inyo dyan? Duante Fam! Welcome back sa isa pang panibagong video featuring Pabibo at Pabebe. Bakit? Nangyari? Ganun ba? Hoy, may balita kami sa inyo. Si Shanta may braces na siya! Wait lang, hindi ko tutuwag na ako meron. Kakainis. Hindi ka na maintindihan eh. Lagi ka na mahirap nagbulol. magsalita. Mabebe has braces. Kung makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang... Bakit pink ang pinili mong kulay ng braces? Oo nga, may transparent doon. Kaya lang isip ko, ang cute ng pink. Nahirapan ako ngayon kasi may sore ako dito sa taas. Sore talaga. Ano ba? Ulcer ka na. Anong ulcer sa Tagalog? Ba't ulcer yung tawag mo doon? Ulcer, di ba? Kasi basta Laceration. sore na nasa loob ng baba, di ba? Bibig. Okay, Duante Fam, sa video na to, pag-usapan natin ang mga messages na tinatanggap namin mula sa mga fans namin. So, syempre, lahat ng mga, Yung mga sinisend na nila sa'yo? Oh, hindi. Meron Ay, din nag-video ganyan. na, diba? Meron din ganyan. May mga nagsisend sa amin ng mga bastos na pictures na kung saan nakahubad sila. Nakita ko. Pero hindi yan ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Okay? Time na yun. Para hindi tayo ma-demonetize. Lahat ng mga social media influencer, lahat ng mga YouTuber, may mga fans sila, di ba? Yung mga fans nila, nagma-message sa kanila. Nagsisend sa kanila ng mga... minsan sweet, minsan nakakatawa, minsan bastos. Ang mga babasahin po namin ngayon sa inyo ay mga nakakatawa na messages na natatanggap namin mula sa mga Duante Fam natin. Ayan. Pero yung iba, feeling ko hindi Duante Fam kasi sobrang weird ng message. Alright, Sige. abangan. Alright, eto na siya. Abangan daw, tapos ito na siya. Make up Kainis. your mind. Okay. Eto. Una sa lahat. Basahin mo, bebe. Paposh Lala. Huh? Jack is so guapo. Jack, will you marry me? Ha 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 ha. Yung kapatid ko na gwapo, di ba? Si Jack. Jack Woolley. Jack! Sana ang boyfie ganito magsalita para hindi na dumugo ilong ko. Kasi foreigner. Partner ang boyfriend niya. Shanta is life. Shanta is my life. Hey, I saw you along ADB Avenue earlier. I Ano ka? smiled to you and you smiled back. I Ala. smiled to... Late ko na na-realize na ikaw pala yun. Sana nakapag-picture ako. Pero anyways, gusto ko lang magpasalamat na even though smile is a simplest gesture to do Wow. by many people, it speaks a lot about your character and personality. Hindi ginagawa ng mga foreigners usually ang simpleng pagngiti. Tama. Totoo naman. Ikaw, kahit hindi mo ako kakilala, you smiled. Kaya, salamat. Ibig sabihin, yung ibang mga foreigner, mga suplado ba? Suplado bang mga foreigners sa Pilipinas na natatagpuan nyo? Comment below. Oo, natutagpuan. Bakit na? Yung mga Nakakasalubong. nakasalubong. Wait lang, it's not done yet. Kaya salamat. Sa simpleng pagngiti, makakatulong na pala iyon sa araw ng tao. At nakatulong kang pag-aanin ang loob ko kanina. Thank you. Di bali, may next time naman ulit na magpa-picture. Nahiya akong tumakbo sa'yo eh. Haha. Sana makita ko rin si Shanta next time. God bless you. Hi, Kyla! Thank you, Kyla. So, Ini- moral of the story dito is dapat palaging umingiti. No? Palagi kang umingiti para mapapasaya mo ang tao. Di ba? Mapasayayin mo yung tao. Ayan. Sabi niya, keep up the good work. Nag-reply ako, salamat Leon. Tapos nag-reply siya. Well, honestly, I hate all white people all over the world. Especially Americans, British, Australians. Most of the white people thinking they're superior with all other race. Been here in the United States for like 25 years, and once in a while racism still exists. But when I saw your video, everything changed. Wow. Oh, I meant my point of view when it comes to white people. God bless you, Dwayne. Thank you. Wow. teka lang, sabi mo nakakatawa yung mga pababasahin natin. Hindi naman nakakatawa. Nakakatawa to. I hate white people all over the world. Pero at least alam sa ko na. wakas, nagbago na yung... Alam ko na nakakatawa para sa'yo. Oh, bakit? Kasi ang mga Filipino, very emotional at saka like ganun ba? nila. May nagpicture sa akin. May stalker ka.
May stalker ako na may nagpicture sa akin na hindi ko nakapansin. Hindi kami sure kasi. hindi sila sure kung ako talaga yan. And then I replied, I said, ano ba yan? Come and say hello. Ay, kung nakikita nyo kami ni Shanta sa public, you say hello to us, ha? Okay, we like to meet our Duanta fan. Yeah. Can I have one of your brother, whosoever is single? Well, one of my brothers kasal na siya. Yung isa kong kapatid ay single pa. May pag-asa ka, Mars. Push mo yan, te. Your help me. I love my girlfriend. I need and she live in Philippines. Ano daw? Ito! Ano? Kasi hindi first language na Your help me. I love my girlfriend. I need and she live in Philippines. Hindi niya Ano ba first... tong foreigner na to? Hindi niya kasi Anong first gusto niyang language. gagawin ko? Ano, babayaran ko yung flight mo papunta sa Pilipinas. Can I have a question? Reply natin. Yes, you can have a question. Here is your question. Anong English ng nakakapagpapagabag? Hi, how are you, my friend? I am Pinoy working here in Doha, Qatar. If you have friend foreigner girl, tell your friend add me because I need foreigner girl serious in a relationship. What? Ano ba ako? Dating website? Uy, tama. May parating na ano. Ayan, tama. Alam nyo, actually, ginagawa namin ang dating website. Yes! Yay! Dating website sa lahat ng gustong manligaw ng foreigner kung Filipina ka, or if you're a foreigner and you want to date a Filipina, ginagawa na namin ang dating website for Filipinas and foreigners. Abangan! Okay? Abangan! Coming Malapit very na! soon. Malapit na. Okay. This year, we're going to release that website. Grabe. Matagal na Ginagawa na kaming... siya. Yan, matagal na kami nag-work sa website na yan. And finally, it's almost ready. Yay! Hala. Alright, ikaw. Oh, ako. Ikaw ba yung nakasabay ko sa elevator here in BGC just today? Hello, bebe! May stalker ako. Hi, can I introduce front row business with you both? Anong nakakatawa dyan? Alam nyo, lagi namin natatanggap yung mga message na ganyan. Can I introduce you to multi-level marketing business namin? Ganon, di ba? Lagi, as in araw-araw, grabe. As in every single day. Walang katapusan yan. Good day, just want to ask some advice on how can I come over to US with my boyfriend and what visa should I apply in the embassy? Ano Well, sabi mo? Hindi ako Amerikano, so hindi ko alam. Baka may access Okay, ka sa Australiano ako. Wala akong connection sa Kasi maputi US ka daw. Embassy. Mas na maputik ka no agad, no? Ang ka-chat ko, si Dwayne po ba o hindi? Salamat po. Sabihin ko na lang kung kailan hatid dito. Sige po. Ayan, yung Duanta merch niya, nag-order siya. Tapos nag-reply ako, sabi ko, Dwayne nga. Sabi niya, hindi nga. Kasi nasubaybayan ko yung palabas nila ni Shanta. Huh? What sabi niya nila? Ano ako nga, it's Dwayne. This is my page nga ha. Sabi niya, okay. Kainis, no? Parang hindi nakakonect. Hello. Madami yan, diba? Alam niyo, Hindi. super madami. Ito pa. Hi. Yun lang. Alam niyo, like, grabe. Na-feel ko na kung ano yung... kaibigan ko dati kasi si Chito Miranda. At like, lagi siyang natatanggap ng mga message galing sa mga fans niya. At puro na lang hi, hello po. Ganon. Tapos hindi niya nire-replyan. Dapat may sasabihin kayo bukod lang sa hi, hello. Kasi hindi ka talagang replyan. Hi Shanta, hi Dwayne. I loved watching your videos. Nakakaalit. Yun yung message na dapat. At least, you have something else to say other than hi or hello. 3 diba? sentences, 4 Ayan, sentences. Diba? Next message. Hello po. At least may po, no? Hello po. At least 2 words. Pwede po ba makahingi ng ka-chat dyan po sa bansa nyo? Mga 16 years old. May age May na. age pa. Can I ask you a favor? Maybe you can help me to find also my forever. Because I'm really searching for my forever. I wish you can help me. Okay, our website will help you. Yes! Alright, the Duanta dating website. Abangan nyo yan.
Hey Dwayne, I want to have a friend foreigner like age 14. Baka bata siya, no? Bata din siya. No? Yeah, Alam nyo, parang yung bata. masasabi ko lang, especially pag bata pa kayo, pag matanda ka na, okay na, go na, joke. Pero pag bata pa kayo, I think mas maganda talaga, hindi lang I think, mas maganda na mag-focus kayo sa sarili nyo, like improvements, kung mga skills na kailangan nyo matutunan, or like, i-broaden nyo yung mga experiences nyo, like, learn how to, I won't say cook kasi hindi ako magaling magluto. Learn how to play the piano, go to a singing lesson, ganyan, mga improvement sa sarili. Kasi, mas importante yun. Tsaka, kung mas in-improve mo yung self mo, mas magiging... Wait. Ano ba sinasabi ko? Kakainis ka? Ano bang gusto mong sabihin? Alam mo, kasi pag may self-improvement ka, parang ano yan eh, hindi naman nasa nang level ako ng tao. Pero, if you're trying to be better, then may chance talaga na yung mamimit mo is someone better din. Nag-gets mo? Okay, so... Like, Gawin natin madali lang yung sinabi mo, okay? So, sinasabi ni Shanta na be who the you person want, yes. you want to marry. Yeah, yun. Be the person you want to Ang galing mo marry. talaga. Oh, Pinahirapan diba? ka sarili ko sa braces. Pero yun, learn more skills, mag-focus ka sa studies mo, mag-aral Oo ka nga, ng gets na mabuti. nila. Yun wala lang kasi Dami kang sat-sat. gusto ko kasi sabihin sa mga bata na mag-aral kayo ng mabuti. Oo nga, tama. Hindi- Yan ang moral of the story today. Yeah. At saka abangan ang dating website ng ganyan. Okay guys, maraming salamat sa panunood sa vlog na to. Okay? We will see you sa sunod na video ng Yay! Duwanta. Let's play the theme music. You're beautiful. Shanta.